Alright mga bay, update tayo dito sa ating Snipey, no? So gusto ko lang i-share sa inyo itong posisyon natin sa pagkakabit ng mini driving light. Dito ko siya nilagay sa may lock ng shock, no? No, sa inner. So sa gustong magkabit dito, para hindi kayo mahirapan na gawin nyo lang to, kailangan yung palitan talaga yung tornilyo niya, yung stock, kasi masyadong makapal yung ulo nun, hindi papasok itong mini driving light unless na lang kung magpapalit kayo ng bracket, no? So ito kasing mini driving light, ang kanyang bracket ay pang 12 mm, no? So pag 14 ang nilagay ninyo, kailangan nyo ding lakihan ang butas na itong mini driving light. So sa akin, ang ginawa ko, 12 ang binili ko. Bumili ako ng 2.5 yung haba ng tornilyo na 12. Tapos nilagyan ko siya ng kontra dito na nut, para kahit papano nahihigpitan pa rin yan, no? Kasi para mabilis yung install natin, hindi na natin kailangan busalsalin yung butas at yung ulo, no? Kasi yung original kasi na makapal yung ulo nun, hindi papasok yung mini driving light natin kasi banggado sa tornilyo na yon. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo mga bay itong idea ko, no? Ayan, maganda din naman ang posisyon niya dyan. Tago, malinis, no? Tago siya. Tapos idea lang para makabit natin ng maayos yung ating mini driving light. Dati dito ko siya nilagay, kaso nga lang nauuntok dito sa tapalodo, kaya nilipat ko siya dyan. Ayan, so ready na ito sa mga madilim na biyahe. So dalawa na rin yung busina natin, lahat yan may relay. So siyempre may switch din yan, hiwalay. O ayan, gusto ko lang i-share sa inyo mga bay, paano to, no? 12 na 2.5 ang haba, aftermarket na tornilyo to, kasi hindi pwede yung original na tornilyo dahil makapal ang ulo, untog dito sa mini driving light mismo, etong mismong bulb. Unless na lang kung gagawa kayo ng panibagong bracket para makabit nyo, pwede rin yan. Pero ito wala nang hassle, kasi gusto ko lang i-share sa inyo para hindi na kayo malito pag kayo ang gagawa, no? Ayun lang mga bay, hope nag-enjoy kayo sa ating giving tips, no? So alright mga bay, peace!